Hi guys! Gusto niyo ba ng magic? At share na from this to this. Ito na yata siya mga tol, no? Parating na. Yan na. Ito na po siya. Yes. Yan na. Ayan. Hello. What's up mga tol, no? So ito na. Dumating na ang aking matagal na hinihintay. Itong Bathala. Ayan, nakalagay siya. Esport Computer Gaming Chair. So 1 month ko rin itong hinintay. Tagal din, no? Gawa nung, syempre, lockdown, pandemic, mayroong restriction sa delivery. So, parang rin panliligaw ng babayan. Naang jowa! Tumahimik ka! Dinatagal na rin, pero worth the wait. Matagal nang dumating, pero worth the wait. So, tara, i-unbox na natin to. Ano ba laman nito sa loob? So, dito kailangan natin ng dalawang bagay, either gunting or kutsilyo. So, tara, buksan natin, tingnan natin ano laman. As you see, kaya siya ganito, nakakatawa kasi dun sa Bathala. Bago nila dito, deliver, yung isa-isa nila, ina-check nila yung nagkakaroon sila ng quality control, no? Ano ba talaga yung kung meron bang factory defects, etc. Ina-check nilang maigi yun. Ano ba itsura ng loob niya? Ito. So, una na natin lalabas is ito. No? So, dalawa kasi ang uri nito, either nylon or steel. So, sa case ni Bathala, ginamit nila is nylon. So, magaan-gaan to. Unlike sa steel, medyo mabigat. Okay? So, pag binuksan pa natin siya, ito na. So, ito yung kanyang isa sa armrest. So, malaking bagay rin to, no? So, ayan. Ito siya. Okay, armrest din. Tirak. Ito yung sa may bandang likod. I'm not really good at unboxing. This is my first unboxing video. No, na chair. Okay. Tapos, siyempre, itong likod. Ang ganda, grabe, no? Okay, tabi muna natin ito dito. Tapos, manual for instructions. Ito rin siya. Okay. Tapos, isa sa mga unan niya. Ganda. Okay, tapos, syempre, mga styro, protective measures. Syempre, ito, pillow din, no? Ang unan niya. Tapos, nandito sa loob, medyo maingay, probably, ito yung gulong. At pinakahuli sa lahat, ito yung bandang upuan, tsaka yung kanyang canister. Okay, so, i-assemble ko muna to. Then, babalikan ko na lang kayo after in a while. Tapos, as far as I know, may kasama na itong screwdriver. Allen yata yung tawag nito. So, takpan ko na. In 3, 2, 1. Yeah, you could be the greatest, you can be the best. You can be the king, come rain on your chest. You could be the world, you could be the war. Okay, so for today's video, i-review natin itong Bathala Gaming Chair, no? So, itong company ng Bathala, it start this January 28, 2020. It's a Filipino company owned by Rock and Miss Venice. No? So, Mrs. Venice pala kasi mag-asawa na sila. So, why should we buy this chair? Is it worth it? Listen, look, and listen, and learn. Or nagsasaya lang tayo ng pera? So, tingnan natin, no? So, unang-una sa lahat, no, this is sabi ko nga, Filipino company. So, I highly encourage na let's buy from them. Let's buy from local. Kapwa Pilipino, bilhan natin, no? Kasi, ang problem kasi, no, these days we patronize imported products, eh, no? So, why we patronize imported products? Simply because, colonial mentality. Ilang taon tayo nasakop ng ibang bansa. So, when it comes to other
yun nga, foreign countries, tingin natin, mas ahead sila sa atin. Even, mas nakaka-produce naman tayo ng quality. Perfect example ko dyan, yung sa mga Marikina. Ang gaganda ng quality ng sapatos na pinoproduce nila dun sa Marikina. Tinatalo pa yung mga imported brands. So, same din dito sa mga cheers na to. Or other products din naman. So, let's support other local individuals, di ba? Iba yung, di porket kasi Pilipino hindi na quality. Quality po ito mga kapatid, no? So, isa natin dito sa chair. So, mga things to consider pag bibili ka ng gaming chair. Unang-una mo titingnan dyan is yung design. Ako personally, yun una ko tinitingnan. Bakit design? Kasi syempre, mag-ano ka na lang, mag-old office chair ka na lang, wala kang pakialam sa design, di ba? Another one, fabric na ginamit. Napaka-importante ng fabric kasi doon mo makikita kung tatagal ba siya or pag pinawisan lang is mababakbak na or kung yung leather niya sobrang init ba. Especially kasi pag leather, kailangan aircon yan. Another one, yung canister na ginamit, no? So, as far as nakita ko kanina, okay naman yung canister nito. So, ano yung canister? Yun yung parang bilog sa baba, yung nagkakabit. No? So, nylon ba siya or steel? Ano pa ba? Yung comfort niya. Okay, so bakit ka pa bibili ng chair kung di naman komportable? And especially, tingnan din natin yung height and weight na binibigay ng chair. For this chair, Bathala Gaming Chair, ang kasama nito is 150 kg ang max nito. Pero re-recommend ng mga may-ari, 120 kilos lang. Ako personally, 70 kilos lang ako, so kayang-kaya ko nito. So let's start, no? So, kung makikita nyo naman, nakikita nyo, ilalapit natin ang chair. Yung ginamit sa kanya is leather, no? So, even though leather siya, maganda yung leather na ginamit. Kasi unang hawak mo pa lang sa upuan, alam mo na kagad kung magandang quality o hindi. Another one, yung pagkakatahi sa kanya. Okay ba yung pagkakatahi? So, pag sa stitches pa lang, kita mo may error na. So, how come naman na isipin mo na okay din yung loob niyan? So, stitches pa nga lang may problema na. So, what if pa kaya sa materials na ginamit? So far, okay yung stitches niya, pantay-pantay. Walang problema. Then pag hinawakan mo siya, no, halata naman na hindi siya styro, foam talaga yung ginamit. Kaya na binuksan ko siya kasi may zipper siya dun sa loob. Foam yung ginamit niya na material. Okay? So, leather to, medyo mainit sa katawan to be honest. Kaya highly recommend kung naka-aircon ka. Pero kung hindi ka naman naka-aircon, okay lang din naman. Yung before na chair ko is office chair siya. Ano siya mesh siya. Mesh, kalahati niya dun mesh, tapos yung ibabaw niya leather. So even pinawisan ko na yun, so ko punong-puno ng pawis, oily na masyado, hindi naman siya nagbakbak. So high quality leather kasi yung ginamit. So tingin ko naman dito sa Bathala Gaming Chair, halos same siya nung sa office chair ko dati. Maganda rin yung ginamit sa kanyang leather quality. Then another one kasi pag inano mo yung upuan dito, madun mo pa naman alamin kung maganda yung quality, no? So ang ginamit na puting dito is nylon base siya, hindi siya steel. So, anong pinagkaiba nung nylon tsaka steel? So, sabi nila, may nagsasabi mas maganda nylon, may nagsasabi steel. Ako personally prefer ko nylon kasi magaan siya. Tsaka hindi siya maingay pag ginulong-gulong mo siya. Okay? So, sa design naman, wala tayong masabi, napakaganda ng design. Mukha siyang mamahalin. Good thing dito sa Bathala, with its cheap price, no, pwede mo siyang ilaban sa Secret Lab, VR Gaming, may mga mamahalin talaga, no? Tiggo worth 25k. Layo ng presyo sa Bathala, no? So, okay na okay siya. Okay, so sa features naman ito, sabi ko nga kung komportable ba, ba't ka pa nga naman bibili ng chair kung di siya comfortable, no? So, unang-una sa lahat, features nito is siyempre yung natataas baba, lahat naman ng chair, kita natin yung ganyan, okay? Tapos kung nare-recline ba to, yes po, pero 180 degrees lang. Ito yung tsura niya. Okay? Yan. Ay, nanak ko pala. Sorry. Ayan siya. 180 degrees. Okay? Then, nalalak din siya ng pag mag-games ka. Ako kasi personally gusto ko yung ganun chair. Yung nalalak mo na ganito. Yung kahit sumundal-sandal ka, hindi siya bababa. Bakit? Kasi pag naglalaro ka, focus kayo. Pag masyado kang nalilim na ganun, ayun kasi naging problem nung chair ko before, yung office chair ko. Pag naglilim ka ng ganun, sobra na siya nagre-recline na para ka na nakahiga. So, hindi siya comfortable kung gaming yung gagawin mo. Or kung nagbi-video editing ka. Ako personally, pag nag-games ako, maabot ako ng ilang oras eh. Lalo na pag video editing, matagal din yung inaabot ko dyan. So, malaking bagay yung mga ganitong features, no? So, kung reclining niya, okay naman yung 180 degrees, no? So, yung iba kasi naghahanap ng pahiga talaga. Ako, hindi ako pan nun eh. Kasi kung ganun, matulog ka na lang, di ba? Papakahirap ka pa, may kama naman, di ba? So,
So, okay na yung 180 degrees ganito na. Iba, nanonood ka ng Netflix, nanonood ka ng K-drama, or nanonood ka ng anime, di ba? Okay na yung mga ganito lang. Okay na yung 180 degrees. Hindi mo naman kailangan ng parang nakahiga ka. Kasi kung gusto mo nakahiga ka na, sana natulog ka na lang, di ba? Yung, another one na pala i-consider it is yung comfortability. Komportable ba? When it comes kung bibili ka ng chair, ang pinaka-importante kasi is komportable ba? Kasi kung di naman komportable, doon ka na lang sa monoblock, di ba? So, unang-una, yung kanyang armrest, no? So, yung armrest niya, tama lang naman yung pagkakalagay. May mga gaming chair na nasa harap, may mga adjustable. Sa kanya, hindi siya adjustable. Okay? Pero so far, maganda na may pagkakalagay sa kanya, lalo na pag games ka, di ba? Walang problema. Kaya pag nag-video editing ka, okay? Kung sa pag sinandal mo naman, or nakahiga ka, okay din siya. Okay, walang problema, malambot din siya. So far, hindi naman siya matigas. And ito nga, pag hinawakan mo siya, importante nga kasi yan, malambot talaga siya. Hindi naman siya tinipid sa quality. Okay? So, yun naman sasabi ko, okay na okay po siya, no? Then, kung tatagal ba to, hindi ko po alam, no? Malalaman natin. So far kasi wala akong nakitang bad review sa kanya nung i-research ko si Bathala. Ang tanging naging issue ko lang talaga dito is ang tagal ng delivery. Tuwa nung nag-lockdown nga pandemic, no? Nabot sa akin ng 1 month. Pre-order siya, tapos after 1 month siya dumating dito sa doorstep. Pero all in all, okay yung quality niya, no? Recommended ko pa tong chair na to, okay na okay po, no? So, worth it ba bumili ng gaming chair, no? So, unang-una po sa lahat, para pagbili ng PC yan, haanin mo yung high-end na PC. Kung ang gagawin mo na naman, magpe-Facebook ka lang naman. Halimbawa, gusto mo bumili ng Intel i9, ang gagawin mo, mag-League of Legends ka lang naman, o mag-ano ka lang naman, magpe-Facebook. So, hindi mo mamatas ang GPU, mamahalin pa, RTX, di ba, Nvidia, tapos RAM mo 32 gig. Hindi mo mamaximize, sayang yung pera. Okay, so same din siya sa chairs, no? So kung gusto mo lang naman is comfort talaga, pwede ka na sa office chair. Kasi itong mga gaming chairs, to be honest, this is expensive talaga. Okay, medyo overpriced siya compare sa mga regular office chairs, no? Si office chairs, syempre pang comfort talaga siya, no? 3 types siya, pwedeng mesh, pwedeng fabric, or pwedeng leather. No? Kung sa offices kasi talaga ginagamit is leather. Same with the gaming chairs. Bakit? Kasi mga aircon yun at madaling linisin. Then yung fabric naman, fabric or mesh, okay siya kahit pawisin ka. Kasi hindi siya mainit sa katawan. So, kung ano yung suitable of your needs, it's up to you. Okay? Tapos, sabi ko nga, worth it ba to? I will say yes. No? Bakit? Kasi nga, unang-una design. Yun naman yung main na binayaran mo dito is dalawang bagay yung pinaka-main na binayaran mo, which is design, tsaka yung comfort. Yun talaga. No? So, all in all, anong score ko dito? 9 out of 10. So, bakit 10? Kasi kung 10 na, wala nang room for improvement. There's no such thing as perfect. At kung maging perfect man to, malaki na rin kwenta to kasi syempre hindi na mag-i-improve yan along the way. So, there's no such thing as perfect. Okay, so ang naging issues ko dito, another one pa pala. Okay? Ang good thing dito is, pag open ko ng box, diba, kung complete naman yung mga gamit niya, pre-assembled na siya. So, ano ibig sabihin ng pre-assembled? Yung mga screws niya, samok doon nakadikit na. So, bakit importante yun? Isa yun sa pinaka-importante para sa akin. Why? Kasi yun yung nagkakaroon ng factory defects. Yung pag totally hindi siya nakakabit. Minsan kulang na isang tornilyo, minsan 2 tornilyo. Sa sobrang hassle ba naman, di ba? Magkano shipping? Lalo na kung malayuan. Mahal pa ang shipping usually pag gaming chairs. Kasi ito mabigat to Umabot to ng 20 to 25 kilos. If I'm not mistaken. MPB ng Lalamove yung ginamit. So, medyo pricey siya. Layo pa ng pinanggalingan. So kung ibabalik mo ito, i-return mo dahil meron ng factory defect o kulang sa screw, kulang sa tornilyo, problem yun. Another one dito sa Bathala, good thing dito is tawag dito, binigyan nyo na tayo ng screwdriver. Tawag doon is yung what you call this Allen. No, sa ibang gaming chairs, pag bumili ka, wala siyang kasamang Allen. So, hassle yun. Pupunta ka pa ng hardware para maghanap ng Allen yun. And another thing is yung service after sales. Ang ibig sabihin nun, after mo mabenta, nakakausap mo ba yung client, ay yung seller. So, kaya nagbibigay pa rin ba ng service sa'yo after ka mabenta. So, mapagana ng service after sales si Bathala. So, medyo matagal man sila mag-respond sa FB kasi sa dami na inquiries. Once na tinawagan mo si Ma'am Binis or si Sir Rock, mabilis naman sila sumasagot. And maayos sila makipag-usap. Mabait talaga sila, mga Pinoy din naman. Talagang may heart talaga sa ginagawa nila. Okay? Another one, pag pasok na pasok yung quality control. Isa sa pinaka-importante is good quality control. No, sa kanila, gaya na nabanggit ko na sa intro ng video, no? Pag open
Pagdating ng box, nakita mo nabuksan na. So, bakit siya nabuksan na tinape lang? Sinecheck kasi nila yun kung meron bang factory defects, kung kulang ba sa screws, etc. Napaka-hassle nun, to be honest. Tapos ilan lang silang gumagawa nun, nila mambinis. Anong nakakatawa doon, mahirap yung ginagawa nila kasi sabi natin may bumagsak na 300 chairs tonight, tapos for ship out lahat yun. Mga 3 tao lang kayo mag-check, isa-isa yan, piece by piece, count by count. So ano namang kapalit nun na napakagandang reviews? Bakit? Kasi imposible walang complaints. There's always a complaint, hindi mawala yan. Pero mami-minimize mo yung complaint, may minimize yung error. Kasi sa inyo pala nagkaroon ng quality control check. So all in all, sabi ko nga 9 of 10. So this chair are worth it ba? Definitely worth it. Saan niyo po siya mabibili? Session lang po sa Facebook, Bathala Gaming Chair. Or sali kayo sa group niya, Bathala Gaming Chair na group, no? So this is not a sponsored video. Tuwa lang po ako sa quality nila kasi sumali po ako sa group sa FB na Gaming Chair Philippines. Napakarami doon na gaming chairs. Hindi na ako magbabanggit ng mga brands, no? Alam mo, mapipili, matututo ka mag-review eh. Ano yung pinaka-the best, ano yung pinaka-maganda, etc. So kung naghahanap ka ng budget type na gaming chair na less than 10,000, no? Na sulit, tapos ang quality niya is ano sa mga mamahaling brands, di ba? Gaya sabi ko, yung mga Secret Lab, DX Gaming, DRX Gaming, di ba? Mga mamahalin yun eh, pero nasabi ko kaya naman lumaban nito ni Bathala. At syempre, iba pa rin yung mahal na quality, di ba? Iba pa rin yun, mahal yun eh. Pero what can I say is sulit na to sa kanyang presyo, no? Thank you sa panonood, no? So, kung meron pa kayong mga gusto ipa-review sa akin or pa-unbox, comment down below lang. And don't forget to subscribe to my channel. Add me on Facebook, Team Somer Pragata, or pati sa FB. Enter Pragata TV yung aking Facebook page. So with that, maraming salamat sa panonood. As I always say, a balanced life is a happy life. So maraming salamat. Thank you. Bye-bye. In 3, 2, 1, bang!